Live. Okay, mga kaibigan, tayo ibibiyahe papuntang Long Beach. Tayo ay magdadrop ng isang importanteng bagahe. Ito po ay worth $300 ang bayad sa akin. Okay, tayo po ay magdadrop off ng isang magandang bagahe sa Long Beach area. So, ang paunang bayad ay $150. So, pagka na-deliver natin itong bagahe na to, ay meron tayong extra $150. So, total of $300. Ito na tayo sa banda ng Lakewood. Tayo ay pupunta sa Long Beach. Sana po ay hindi traffic. Kasi mamaya ay imimit natin si Miss Dayang at si Miss Dory. At kami ay magmamaritesan. Ang Marites. Marites. Okay. Ito po, binabaybay na natin ang Carson Street. So, ito po. Ang unang bagahe ay dadrop natin sa Long Beach. Bago mamaya, ang ating mga kamaritesan ay alas 7. Ang ating mga kaibigan galing sa Hawaii ay kami ay magmamaritesan. Driver's license. Oy, ang aking bagahe ay nagsasalita. Nandito. So, ito, magdadala ang ating bagahe natin puntang Long Beach. So, pag gusto nyo ng Uber deliver, dropping off, picking up, meron na akong sariling delivery na mag-drop off. Taga-pick drop ng lechon, private, si Jenny. So, kontakin nyo na ako pa airport, kahit saang lugar, pwede niya kayong ihatid. So, meron na akong private delivery na pwedeng mag-pick up ng inyong mga order ng lechon. So, hindi na natin problemahin ang lechon delivery. So, kayo na lang po ang bahalang magkipag-usap sa charge ng delivery ng inyong lechon. Kung hindi niyo po mapipick up, ay may nakausap tayo mag-pick up ng inyong lechon. Siya po ay taga rito lang sa area, or kahit gaano kayo kalayo, sabihin nyo lang. Siya po ang mag-charge sa inyo ng delivery charge ng lechon delivery. So ngayon, ang i-deliver natin ngayon sa Long Beach, ang bayad po nito ay $300. Meron na po siyang advance na $150 para sa itong drop-off ng bagahe na ito. Bandang 7 o'clock, meron tayong mga imi-meet ng mga tao at tayo ay makipagmaritesan. Marites. Yun, may ambulansya. Ayan. Okay. Tayo sa Norwalk at i-deliver na natin ang ating unang drop-off sa Long Beach. Yan po. Diretso. Ingat po sa pulis na matulis. Okay. McDonald's, parang gusto mong kumain ng McDonald's mamaya. Ewan ko kung saan sila kakain pala. So, yun.
casino area ng The Gardens, Baccarat. Ito po ang tinatawag na casino ng Hawaiian Garden na hindi ko pa napapasok. Na malapit sa bahay. Ang casino ay hindi ko alam kung bakit hindi ko type. Kasi wala akong pang casino. Yun ang number 1. Kaya ko pala hindi ko type kasi wala tayo. Okay, nandito na tayo. Malapit na tayong papasok ng freeway. Konting na lang, kadyot, at nandun na tayo sa freeway. So, ito po ang buhay driver. Iloco Pinoy dito sa California. Okay. Pag sinabi kong okay, ang totoo po niya ay hindi okay. Pasok tayo sa Freeway South. South. Ito, South tayo papasok. Ang unang drop-off ng ating delivery. So kung gusto nyo magpa-pick up, magpa-drop off sa airport, meron tayong contact na magdi-deliver kahit na anong staff. So magandang negosyo yun kasi maganda yung car niya. Kotse. Pwede siyang mag-pick up sa inyo sa airport kahit saan. Drop off niya kayo, pwede rin. Kayo na lang bahalang mag-ipag-usap kung magkano kanyang charge. Okay? Siya po ay isang lady driver. Siya din po ay retired na sa kanyang regular na trabaho. Pero ang kanyang pinasok na trabaho ngayon ay Uber, Deliver and Lyft and Grab Hub. Tapos yung pwede niyang i-drop off, i-pick up kayo sa airport kahit saan. At kontakin niyo lang muna ako at ibibigay ko sa kanya ang kanyang number na meron po siyang blessing na pwedeng ibigay at kayo ay iti-text niya. Ayaw niya ng call kasi baka nag-drive daw. Text niyo siya at magkano ang kanyang charge ng pag-pick up sa inyo. Okay? Saan kayo pupunta at saan kayo i-drop off. So, nandito na tayo sa Freeway South. Ang unang drop off natin. Kalimutan kung gusto nyo magpa-drop off sa airport, magpa-pick up, pwede po siya. Bilis na ng kotse. Okay. Ayan. So, katela na tayo. Katela. Long Beach na tayo. Itong ating unang drop off ngayong araw. Ngayong gabi, malaki po ang charge natin dito. It's $300. Meron na po siyang paunang bayad na $150. $150 po ang unang bayad niya. So meron po siyang balancing $150. Ibibigay po niya pagka-deliver na. Pagka-drop off na natin sa kanya. So papasok na tayo sa Santa Monica 405 North
sa area na to, medyo traffic dito. 405 North, medyo traffic. So eto, papasok na tayo sa area. So tandaan, kung gusto nyo nang magpa-pick up, dropping off, anything, food, items, or kahit anong pwede nyo ipa-pick up, ipa-deliver, meron po tayong contact. Pwede rin yung private ano siya, pero Uber ano din siya, Uber deliver and Grab ano siya, driver. Pero pwede siyang mag-deliver, mag-pick up ng private. Okay? So, magandang ano yun, magandang ano niya, trabaho niya. Ang kanyang sasakyan ay bagong-bago. So, yun po ang kanyang ginawang business. Siya po ay retired na sa kanyang regular na job. So, uulitin ko, kung gusto niyo magpa-pick up, magpa-drop off sa airport at kahit saan, meron po tayong contact. Okay? So, lady driver po siya. Lady driver. Mas maingat yata ang mga babaeng nagda-drive kaysa sa mga lalaki. Sabi ng iba. So, lady driver, kung gusto niyo yung magpa-pick up, magpa-drop off sa airport at yung mga lechon natin na ayaw magpa-pick up, ay ayaw pick upin, siya po ang kontakin natin. Bibigay ko po sa inyo ang kanyang number at siya po ang mag-charge po sa inyo ng kung magkano po ang delivery charge. So yun po ang ating bagong nakilala sa kadaldalan natin at sa magiging pakialamera. At nakilala natin siya para ay Uber driver. Nakilala ko siya nung nag-pick up siya saan ba yun? Sa chicken yun? Sa football saan chicken yun? May pinipick up siya na order. El Pollo yata. Ang tagal yung kanyang order na nagkakwentuhan kami. Yung pala ay pwede siyang private na taga-deliver at taga-pick up. So, kahit anong item pwede niyang i-deliver. Wag lang pong illegal. Bawal po yun. So, yun po. So, tayo po ay medyo naabutan ng traffic ngayong gabi. At pagbalik natin, tayo ay maliligo na at meron po tayong mga kamaritisan mamaya, dinner sa ating mga kaibigan na galing ng Hawaii, Ilocos Sur. Meet natin mamaya galing ng Hawaii. Hindi ko alam kung saan sila nakakahanap kasi lahat ay busy. Bahala na sila. Bahala na silang maghanap. At ako'y susunod na lang. At ako'y uuwi din ng maaga kasi maaga ang lechon ko. Medyo traffic po sa banda dito at sa banda roon. So, uulitin ko dito sa bandang Lakewood, Long Beach, kahit saan, Orange County, gusto niya pa San Diego. Ewan ko kung gusto niya. Dito lang yata sa banda sa area ng Lakewood, Cerritos, Bellflower, LAX, mga ganyan, mga airport dito, close by. Sa Long Beach, yan, pwede kanyong i-drop at i-pick up. Sabihin nyo lang yung schedule, pwede nyo akong kontakin.
at kakausapin ko muna kung okay ba sa kanya. Pero okay na. Kung okay daw na ibigay yung number niya, pero kailangan pa rin ng another confirmation kasi mahirap yun. Ibibigay mo basta. So, pag may emergency cases na walang pipick up sa mga kamag-anak nyo sa airport, okay, magpa-drop off, meron tayong pwedeng kontakin. So, napakagandang ano yan. Napakagandang balita at nakilala natin siya. Lady driver po siya kaya safe. Matagal na niyang ginagawa. Nag-Uber driver daw siya dati. Ayun ay Uber deliver na lang siya. Uber deliver tsaka Grab yung food. At tsaka nag-pick up, dropping off sa mga I don't know kung saan ipupunta. Pwede yun. So, at least meron tayong nakilalang ganon pang emergency. Okay? So, yun po ang magandang balita. Lahat ng papunta dito sa LAX na walang driver or ayaw nyong gamitin ng Uber tsaka Lyft, pwede rin siya. Private, basta kayo na lang mag-usap sa charge. Gusto niya yun. Maganda, isa lady driver. So, yun po ang kanyang negosyo. Retired na rin po siya. Saan na tayo? Traffic dito sa bandang Long Beach Boulevard. Kita nyo sa harapan ko, Tesla. Buti pa ang aking lechon, nakakasakay ng Tesla. Ako, hindi pa. Halos lahat ng mga pumipick up ng aking lechon ay naka-Tesla. So, ayan. Dito na tayo. Papasok na tayo sa Long Beach. Tapos mag-ride tayo. Itong area na to ay medyo confusing na road, na daan. Kailangan mag-focus ka. Mag-design na tayo ng right. Kasi right to. Ayan. So, kailangan ito. Napasok dito tayo. Ito ang confusing na area. Kailangan, tignan mo yung nasa likod mo. Tapos dito, yung papasok dito, confusing din. Pwede kayong magsalpukan dito. Ayan o. Itong Long Beach na 30B. Ito, yan. Yung nasa gilid niya, right side. Pwede yan o. Pwede kayong magsalpukan kasi kailangan na magsasign ka na ng mahaba. Dito pag yan o. So, ito medyo critical na area yan. So, mag-left na tayo sa unang drop-off natin ng ating bagahe. Ang bayad po nito ay $300 pero nagpaunang bayad na siya ng $150. So, magandang magandang sideline. Nagsasalita pa ang ating drop-off. Biruin nyo. Nakikialam pa sa driver. So, ngayon, ito na yung Long Beach area. Malapit na tayo sa ating unang drop-off ng ating i-deliver. Ang charge natin dito ay $300. Ang paunang bayad niya ay $150. Tapos meron kaming breakfast para tomorrow with the family. Breakfast ay hindi, lunch na, no? So, may lechon ako. Mag-charge na lang tayo sa online. Okay, nandito na tayo sa Long Beach area. Ang gising natin bukas ay maaga, alas 5. Kasi kailangan natin i-prepare yung ating lechon. Maaga tayo mag-sleep ngayon, alas 5. So, yung ating mga kamaritesan, mamaya sasagip lang tayo. At tayo ay nandito na sa drop site. Okay, dropping off. Ang unang
drop site ay may paunang bayad na 300, 150. Inti-girl. Oo, nag-Arabic pa ang ating kliyente, mga kaibigan. Inta mapigir-gir, inta alatul, syukal, mafi pulus. Yan po. Si Pulus, you're Okay. talking. Talking. Sabi niya, talking daw ako. Gir, alatul, sabi niya. Okay. Okay, yan umakyat na ang magnetic na may gwardiya. Paunahin natin. Laila Collins, saan ka? Ako'y nagda-drop off ng unang delivery ko at mamaya ay meron tayong i-meet na galing ng Ilocos Sur. Okay. Yan po si Sister Laila, ang reyna ng tabloid. Inshallah. Alhamdulillah, Laila. Okay, ito na ang unang drop-off natin. So, gumaganong-ganon pa, nagsisenyas pa. Interfipulos Sadik, Mafi Habibi, Mafi Pulos Ana. Inti-girl, ada Baden, Mafi. ada Pitulus. I know Happy Pulos Inti, ha? Ana Mafi. Inti like Girl Pulus and then Baden. Baden, chup. Okay. Syukran, mabro Sadik. Inta masalam, ada kulo wala. Kumida. Naging Spanish. Okay, mabro Sadik. Okay, tayo ay bebiyahe na. Okay, inshallah, Laila. Ang ating amiga, reyna ng tabloid, Laila Collins. Mabro Sadik, mabro. Latul. Okay. Mamaya ay upo na tayo sa ako'y uuwi na at magsha-shower na at mayroon tayong mga imimit na mga taga Hawaii, Ilocos Sur. Okay. Mabilis ang sakyan na yun. Mabilis. Okay. Okay, Michelle, alhamdulillah. Sadik, Miss Laila, Katir Pulos Inti, Sadik. Laila Collins, Katir Sadik, Katir Pulos. Ana Mafi Pulos. Uber deliver. Pero meron akong na-meet na isang kapatid natin, ang kanyang negosyo ay Uber deliver din, tsaka Grab deliver. At pwede rin siyang mag-pick up sa airport, mag-drop off. Pwede, na-meet ko siya. So siya din ang taga-deliver ng aking lechon. Kung ako'y kung talagang hindi pwedeng pick upin yung ating lechon, meron na tayong contact. Ang pangalan niya Jenny. Siya na lang ang mag-charge. So magandang magandang balita kasi yung iba talaga kasi nagpapa-deliver eh. Pero ngayon mag-ride. Hindi. Dati na akong nag-Uber deliver. Uber driver na ako dati pa. Uber driver and Uber Pero ngayon ang ginagawa ko kasi nga yung car ay hindi na siya pwedeng pang Uber deliver na lang ako ng food. Madaming surge. Yeah. Tama ka, madaming surge ngayon. Pero ngayon kasi sa pag-weekend naman, kapatid, kahit 12 ba nag-search eh. Maganda yan kahit minsan sa Target, di ba? So, marami ngayon, especially ngayong araw, Sabado. So, malakas ang kita ngayon dyan. Pero ngayon kasi meron tayong imimit. Kaibigan natin. At uwi din ako maaga kasi may lechon din ako ng weekend. So, ginagawa ko lang yan Uber deliver pag nga naboboard lang. Pero maganda.
Di ba? Maganda. So anyway, kung may mga kaibigan kayo na kailangan ng magpa-drop off, magpa-pick up, private, lady driver, na na-meet ko, pwede niya kayong i-drop off, i-pick up sa airport, kahit sa anong airport dito sa atin, na malapit lang sa Long Beach, sa LAX, at yan, pwede natin siyang kontakin. Oo, magandang negosyo niya, na-meet ko yun eh. Kasi ang tagal kasi ng pinipick up niya sa El Pollo. Bakit ka? Ang tagal ng kanyang waiting. Yun daw, nagkakwentuhan kami. Yun. Retired na siya. Ang ginagawa niya ay Uber deliver at saka Grab. Ako din. Yan. Ganda. Yan, tama yan. Tama yan. Magandang kitaan. Magandang kitaan ngayon yan. So anyway, ako'y pauwi na at imimit natin ng dalawang prinsesa ng UTW. Imimit natin ang prinsesa ng Mindanao ay ating imimit. So, yun, tayin natin. At ako ay mauwi na at mag-shower na at pauwi din ako ng maaga kasi marami akong gagawin. Pero kailangan i-meet natin ang ating prinsesa. So, okay. Medyo traffic dito sa Cherry Avenue. Basta airport lang. Okay. Airport lang. Hindi, pwede rin kahit saan. Ay, ikaw din. Basta airport lang. Ikaw din. Ganoon. Okay. So, yan. Si Sister Laila din. So, maganda rin. So, yun pala. Kontakin nyo rin siya. Pero mas maganda kasi ang lady driver daw eh. Mas maingat. So, yung na-contact ko, malapit lang sa akin. At least mayroon nang mag-drive ng ingat ka rin kapatid. Mag-drive, mag-pick up ng mga lechon. Hindi na natin po problemahin ang pagkano ng lechon. Meron na tayong taga-deliver. So, kayo na lang po bahala mag-usap sa charge kung magkano ang charge niya. May calculation siya eh. Kung magkano ang kasi pipikapin niya sa bahay tapos i-drop niya sa inyo. Siyempre kailangan tayong specific sa oras ng pick up kasi kailangan bagong labas sa oven at naka-ready na yung lechon pag nandyan siya. Kailangan very tayo sa oras. Importante na hindi tayo nagkakamali at specific tayo sa oras. Pagka nagpa-pick up ka, nagpa-drop off ka at kahit anong appointment, kailangan yung oras ay exact, talagang hindi Filipino time, Ilocano time tayo. Kailangan tayo sa ating oras. So anyway, ako yung mag-off na at anong oras na ba? 6:17. Ako hindi man nakaligo. Okay, ako yung maliligo pa at imimit natin. Bahala na sila maghanap ng ating mga kaibigan na imimit ko ngayon kung saan sila makakahanap kasi busy ngayon eh. So liligo ako, then alis na rin para ma-meet natin saglit ang dalawang prinsesa. Okay?
dalawang prinsesa, ang prinsesang Miss D, dalawang D ang ating inimit ngayon. Okay, babush!